kay Hungry Syrian Wanderer. Good morning mga tao. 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 Yeah! What's up, Uncle Basen? Makiki-angkol mo na ako ngayon sa iyo ha, kahit hindi mo naman ako kaano-ano. Pasensya na to kung minsan Bisaya ako ng mga term dito. It means hindi ko alam at nakalimutan ko ang Tagalog term nun. Kaya basa-basa na lang po ng subtitle dyan. Pasensya na, bisdak lang, patigas ang dila. Hindi masyadong angayan magtagalog, lalo na pag English. Diyos ko, Ginoo. So, Uncle, pasensya na kung magpapapansin ako sa iyo ngayon. Paano? Ganito talaga ang mga gusto lang i-content ko. Kaya sana magustuhan rin nimo. Ikaw kasi yung naisipan ko i-shoutout ngayon. Kasi di ba magpapasko na? Kapag tinitingnan kasi kita, puting balbas na lang ang kulang si Santa Claus ka na. Kasi ang bait mo sa mga tao, pati sa mga pusa, wapa ni mo gipasaylo. Napakabait at napaka-genuine niyo po. Kaya gusto kitang gayahin. Pero hindi kitang gustong gayahin para lang dumami din ang subscribers at viewers ko katulad mo. Gusto kitang gayahin kasi na-inspire niyo po ako. Gusto ko rin sana makatulong kahit wala din kami ng pamilya ko. Di ba hindi lang naman financial ang paraan ng pagtulong? Kagaya na lang nung ginawa ko kay Ate Kate. Humingi ng tulong ang family nila sa amin para sa pagpapadialysis niya. Pero sad to say, wala din kami kakayahan tumulong financially. Kaya ang ginawa namin, vlog ko na lang at humingi ako ng tulong sa mga subscribers ko para kay Ate Kate. Kasi that's the least I can do po, just to help. At sa awa naman ng Diyos, binless niya ako ng napaka-supportive, mababait at matulungin ng mga tagahanga. Naging instrumento lang po ako para makahingi ng tulong sa iba. And thank God, may mga tumulong din naman talaga. At malaki ang pasasalamat ko sa kanila. Kasi napakabait din nila at may malasakit sa kapwa. Kasi kung tutuusin, wala naman akong naibigay at naitulong na pera. Sadyang may mga viewers lang ako na handang sumuporta. Yun nga lang, napakalungkot isipin na yung si Ate Kate na sinasabi kong may sakit ay wala na. Pero back to Sir Basil tayo. Ay, siya nga pala sa mga hindi nakakaalam. Basil po pala ang real name ni Sir Hungry Syrian. Ay, Uncle pala. Pero I'm sure marami na ang nakakakilala kay Sir Basil. Siyempre, road to 4 million na nga ang subscribers eh. Anyways, cool. Alam ko po yung karanasan mo doon sa country nyo doon sa Syrian. Nakakalungkot naman yung na-experience mo doon. Pero siguro blessing in disguise na din yun. Kasi napunta ka dito sa bansa namin. Nagkaroon ng Hungry Syrian dito sa Pinas na napakabait at napakamatulungin. Akala mo Christmas everyday eh. Palagi ka kasing may pinapasaya ng mga tao. Ay, pati pusa na din pala no. Shoutout nga rin pala kay Maui Boy, Maki Boy at Milky Boy. Napakaswerte niyo naman sa Daddy Basil nyo. Pwede ba maging kapatid ko na lang kayo? Para hindi na lang uncle itatawag ko. Daddy na lang din para todo-todo. Daddy what? Siya lang, pero di nga. Naspoiled mo na talaga mga pusa mo. Pati mga empleyado mo sa YOLO. Makasanaol jud kaayo. Sabi nga daw ng mama ko, pwede ba daw mag-apply? Bakit lang naman daw. Kahit nagkakain na lang daw ng YOLO burger nyo. Ang sarap nga kasing tingnan. Parang pang yayamanin. Kasi Angel's Burger lang yung natikman namin. Charot lang. Pero siya nga pala, matanong ko lang, bakit nga ba Hungry Syrian? Sorry, hindi ko kasi naintindihan. Siguro yung mga tao, alam na nila yan. Pero baka absent kasi ako nung nakwento mo sa vlog yan. Pero may iba tayo. Ang ganda ng naisipan nyo ng name ng shop nyo, no? YOLO means you only live once, di ba? Correct me if I'm wrong. Pero tama yan, sabi ni Ma'am Shi. Kain lang ng kain, minras buhi pata. Pero ay lang palabi kay mo baboy punta. Pero ay lang palabi kay mo baboy punta. Kaso yung mamshi ko walang paki sa mga taba-taba niya. Sometimes nadi-depress na siya sa size niya, pero all the time nakikrave naman ng bisag unsa. Ay palabi mamshi kay kubmat na kayo ka. Uncle, favorite ka ito na kung ni mo nga vlog. Sa The Hungry Syrian Wanderer nga channel, kaya nagpapakain ka ng mga bata sa Jollibee. Makatouch ka ayon. Kasi hindi lahat ng mga bata nakakakain ng masasarap na pagkain. Just sa Jollibee pa. Inawing naman halos lahat ng mga Filipino kids. Yun
talaga ang favorite nila. Ay, namin pala. Bata nga din pala ako, di ba? Ako nga, favorite na favorite ko yan noon pa man. Pero sa awa ng Diyos, simula nung magva-vlog na ako, lagi na rin akong nakakakain sa Jollibee. Meron kasi akong mga fans na nagpapadala sa akin ng pang Jollibee. Minsan para sa mukbang ko, minsan naman pag may pera kami ni Ma'am Shay. Kaya nakakakain din ako sa Jollibee kahit papano. At natutuwa ako sa vlog mo na yon kasi gusto ko din magawa yan na magpapakain ng Jollibee sa mga bata. Ang saya kasi panoorin, di ba? Jollibee, bikini man! Oops, baka may magsasabi dyan na gaya-gaya ako ha. Nai-inspire lang talaga po ako sa mga ginagawa nila. Gaya ni Uncle Basil, Uncle Japper, Boy Tapang, Uncle Kong, at lalo na si Uncle Idol. For short, Dukol. Charot. I mean si Uncle Idol Rafi Tulfo. O see? Ang dami ko ng uncle, di ba? Mga call. Lapit na ng Christmas, oh. Bikini man! Kahit hindi na para sa akin. Para sa lolo tatay ko na lang. Bikini man! May mag-sponsor ng bangka dyan. Charot. Di nga, pero totoo nga po yun. Hindi na kasi siya nagde-drive ng tricycle. At gusto niya ulit mangisda na lang. Isa yun sa dream namin na magkaroon kami ng bangka. Kaso, hindi naman ganun galaki ang kinikita namin sa YT. Gaya ng iba dyan. Wala namang masama sa mga rap, di ba? I mean, walang masama sa pagpaparinig, di ba? Charot! Pwede din naman naming pag-ipunan. Kaso, baka matatagalan. Mga 48 years pa siguro? Beke naman sa mga yayamanin dyan. Char lang. Dala tinood. By the way, Uncle Basil, I just want to thank you po. And behalf sa lahat ng mga Pilipino na natulungan mo. Lalo na every time na may mga crisis na nangyayari. Mga natural disasters, gaya ng lindol, volcano eruption, typhoon, lagi kang nandyan at handa para tumulong. Napakalaking point yan kay Lord. At siya nang bahalang bumawi sa iyo sa lahat ng kabaitan at kabutihan ng puso mo. Kasi naniniwala po ako sa good karma. At deserve na deserve nyo po yan. Sana po ipagpatuloy mo yan at hindi ka magsasawang tumulong sa mga nangangailangan. Thank you so much po and God bless you more. Oops, nasa ko chika. Please guys, sa mga hindi pa naka-like and follow sa FB page ko, ito po yung FB page namin, Rich and Chin. Bigyan man! And pakisubscribe din po sa channel namin. Kahit mag 300k na lang before mag 2021. Pati na din po sa channel nila Ma'am Shiting and Tito Ining na Ining and Biling. So nandito sa description box yung mga link. And sa Facebook page din po nila Ining and Biling. Instagram ko po sa mga gusto din pong mag-follow. Follow nyo lang po Nich and Chin. At kay Ma'am Shiting na Pinchan. And before I forgot po pala, sana mag-join din po kayo sa membership ng channel namin guys. Click nyo po yung join sa timeline ng channel namin. Thank you po. And thank you din po sa mga nagpa-member na sa amin. Sayaw mga joy, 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 mga joy, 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 mga joy, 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 mga joy, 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 mga joy. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood and I thank you. Oh.